Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. At isang magandang at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. So sa ngayon pala guys, ito na yung pinaka-latest update sa ginagawa ko na Hyundai Elantra 2016 model. So ito guys yung may issue na naghahaming sa loob ng makina pagka nirevolusyon yung engine. So ngayon guys, kung mapansin po natin, umaandar itong makina guys. So Hyundai Elantra 2016 model. So halos nakatapos ka lang gawin ito guys. So dati po guys, pagka ni-revolution yung engine, maingay. So ngayon susubukan ko po guys na i-rev yung engine. So fully warm up na po yan guys. Make sure guys na pag medyo nag-revolution tayo ng engine, kailangan medyo warm up na po para okay yung makina or safe yung makina. So susubukan po guys revolution kung may madidinig po tayo na humming sound. Yan guys, dati po ang tunog niyan parang humuhuni. Ngayon nawala na po yung humming sound. So garantisado po guys na nagawa ko na ang trouble nito guys. So nagpahit na rin po ako guys ng napahitan ko na rin po yung oil pump assembly. At tsinaga ko po guys na linisan yung loob ng engine. So inutkot ko po ng yun guys, mano-mano. So kung di po nagapan na yun guys, sigurado papunta na sa pagkakatok yung makina. So kung makita nyo po guys yung sa nakaraan ko na video, napakapal nung oil sludge sa loob ng engine. So halos barado yung oil pump strainer. So pag barado na po guys yung yung oil pump strainer ng oil sludge na makapal, so ang mangyayari po guys, halos hangin na lang yung may higop ng oil pump. So nagke-create po ng sound yun guys. So pwede pa naman po guys na linisan yung oil pump assembly na yun. Tinanong ko lang po yung may-ari, may budget naman. So ang prepare po siya sa palit na lang ng buong assembly. So yan guys, ngayon wala na po yung humming sound pagka ni-revolution yung engine. Yan, normal na po guys. So ngayon guys, sana po nakapag-share ba ako sa konting kalaman tungkol sa ganitong trouble guys pagka nagkaroon ng humming sound sa bandang engine. So check po muna natin guys yung yung oil pump strainer kung barado. Pwede rin pong subukan po natin linisan yung oil pump strainer. Pag nawala yung sound, after malinisan, okay po yun. Pero pagka medyo makapal po talaga yung yung engine oil sludge sa loob ng makina, mas na-recommend ako po na na linisan yung loob ng makina. So mano-mano po guys yung paglilinis pagka makapal po yung oil sludge. So wala, maingat lang po tayo sa paglilinis. Make sure po na talagang garantisado sa malinis, yung walang matirang langis para hindi magbara sa oil pump strainer. At pag nagbara po yung remaining debris ng oil sludge guys sa oil pump strainer, sigurado delikado ang makina na pumatok. Yan, Hyundai Elantra 2016 model. Ayan.
pinang na po guys yung andar niya. Hanggang dito lang po na ang video guys. At sana po pakisubscribe niyo po yung aking channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot na rin po guys yung notification bell para every time po na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggawa ng sakyan, ma-update din po kayo or ma-notify din po kayo. So malaking bagay po ito guys, sa mga kaibigan po natin na gumagawa ng sakyan, sa mga car owners. Medyo pag napanood niyo po yung video guys, medyo magiging aware kayo kung paano kung paano malagaan ng tama yung isang sakyan o isang makina. So sa ngayon guys, hanggang dito na muna yung aking video. Maraming salamat po. God bless.